Welcome to my vlog. Nandito tayo sa tapat ng kainan ng burger. Yes. Shout out na lang kay Madam. Kain tayo ng burger. Yan, order tayo ng burger yan. Shout out na lang sa mga gusto kumain dito. Napakamura ng kanilang burger. Yan, dito lang po yan sa may parting Jamboree. Yan. Pag dadaan kayo dito, pag nagutom kayo, pwede kayo pumarada dyan. Dumakit kayo punta rito, may lamisa. Oh, may uragon pa nakatukaw. Yan. Dito lang yan, sa gilid ng highway. Yan. Maganda pa yung tindera, sigurado. Baka bigyan kayo ng discount. Yan. Senyor. Oo. Yan. Meron pa. May order pang bago. Yan. Yes, mga lods. Share naman dyan. Kahit star o palo na lang po. Yan. Dito po ako umuutang ng bigas. Yan. Siya po yung nagsusuporta sa amin sa pagkain. Si Madam. Magandang Madam. Yan. Okay. Yes, mga lods. Yan po yung ating motor. Niabot po tayo ng ulang kanina sa Marilaki. Kaya tayo po ay tumambay dito sandali. Tanghali na naman. Siguro maya-maya na naman tayong hapon mag-umpisa paglalakpo ng isda. Okay. Shoutout na lang sa mga nakakapanood ng ating live ngayong tanghali tapat.